So, na ako'y bolt dere nga ako ipuli sa akong bolt dere kan max. Kaya marag medyo nipis niya kaning ginahan ko kay baga. So, mas secured ang tire. And, ano po dere? Kani po din center hub. Akong giilisan. O kanang-ganahan kong plain black lang. So today maadto ko og Canadian Tire. Okay, palit ko og kanang sa tawagan na niya socket para ani panahon medyo kakalagas na ang mga dahon. Padong na pod ni og fall season, I mean winter season, guys. There is a St. John, New Brunswick. Alaon na 26 na sa adto og karon pa ko nakabakod kay basta di gani ko makainom og kaning antihistamine sa gabi pagkabuntag ana tibok adlaw is like grabe jud ko ka down. Diri ra pod na nagsugod I have ako hibaw nga allergy day ko ana, so allergy ko bulak. Makaadto mi sa balay sa among amigo nga ko ay nagkigbulak. Mura kog mamatay nga di ko kaginhawa. Okay, so now Canadian Tire van. Mas tuol mo ni Samoa. Na yung mga free guys. Kung gamit na ninyo, pwede ninyo i-pick up the ring free. So it's like made with particle board, but it's a good na pang garage. Anyway, so yan po yung mga pegboard. Anyway, ako direran, ang palit ka ani bolt. Okay, so I'm back. Ada niya akong ipalit anti-seize para dili siya mag-lock or kung tayaon ang metal bitaw dili mo lock sa ligid para sa akong itao doon niya og kani socket for that bolt or lug nut na akong ipalit. Okay, so we're back in the house. I'm just gonna get the stuff that I bought. Actually, dili ako nagpalit ani si Mipo, but nalimtad sa kanyang dala sa sulod. Okay, so mao ni akong itaod. Muna siya ang center cap cover sa ligid. Kanin muna siya ang mga centric ring hub para sa aftermarket nga tires. So kung mag-ilis mo aftermarket tires, kung dili gid haom ang size, you have to have this. Kailangan makahibaw ka sa size sa inyong tire hub or bore. So kana kita ninyo lahi ang logo diri. Og di kay ko ganahan kog plain lang. So I'm just gonna get my tools.
Okay, so butangan ako anti-seize. So don't worry guys, kay kaan gini siya na mao gining size. Niya na ako nagipugos ang pasulod, but gusto na ko makaog gid siya. So wala gap, palibot, double check. Okay, wala na human nga video, kinalobat ako camera na nga time. But anyway, maulang na siya ang gusto i-share nga pag manhi mo dire, at least siguro na mo kahibaw mo mag kubil-kubil og sakyanan, mamanday kay itong pag-anhin na mo or pagbalihin na mo dire ha pa jud nagsugod og tuon og panday og dilis ligid like wa jud ko kasuway na before. So na lang mga basic nga skills nga hinanglan nyo may balaan dre kay pailis ligid dre. It's $25 kada ligid, so it's $100 for the 4 na pwede naman tayo karoon magbuhat. So na lang, salamat kayo sa pagtanaw, hanggang sa sunod na video. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take